Ayan, Terminal 3. Ano ang biglang ulit ito? Yan, so uwi muna tayo mga Kadong Bisaya, ha. So nandito po tayo ngayon sa Terminal 3. Ayan, so mga Kadong Bisaya, nandito tayo para sa check-in counter. Yan. So, hindi ko alam baka exist to eh. Ayan, puti ng liit ko. Puti ng liit ko. Yan. So, we're bound for Tacloban. Yan mga kalungkot. So, dito na tayo ngayon sa aeroplano ng Air Asia. Okay mga Kadong Bisaya, pasakay na tayo. Medyo maingay lang. $29.8. Check lang po natin yung voice. Salamat. Thank you, beautiful. And so sa dulo, 29. Sa dulo tayo. Ma'am, 29 sa dulo? 29 sa dulo? Yes po, third to the last row. Okay. So, ayan sa dulo pa. Bismillah. Thank you. Excuse me. Excuse me. Ayun. 29. May bintana. Wala namang paglagyan. Wala nang lagay.
Dito na lang tayo makikila guys. Excuse me. Kaya ang mga ganun design hindi ako nakapag-ano kanina. So, hingal ako. So mga ganun design pinakuha pa ako ng travel pass. Good afternoon, ladies and gentlemen. We would like to welcome aboard the Air Supply C2327 bound for Tacloban. It's our pleasure to welcome aboard Air Supply C2327 to Tacloban, and thank you for choosing to fly with us. We are here to ensure safety and comfort during the flight. makinig We tayo. kindly ask that you assist us by observing high standards of personal hygiene. We kindly ask that you assist us by observing high standards of personal hygiene. We remind passengers that face mask and face shield must be worn at all times, and hands must be washed or sanitized frequently. If you're experiencing symptoms such as Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign is now off. For your safety, please keep your seatbelt fastened whenever you are seated. For contact tracing, you are also requested to remain at your assigned seats. We are here to ensure safety and comfort during the flight. We kindly ask that you assist us by observing. Wait lang kuya ha. Kaya wait lang. Wow, welcome to Tacloban. Ano ba pala? Natakot. Welcome to Tacloban ng World Business. Yan. Kamusta mga kalungkutan? Yan. So, nandito tayo ngayon. Hindi na nga ako nakapag-picture. So, welcome. Dala ko sana hindi inano. Sana hindi inano yung dala ko. Sana iningatan din ko. Ayan na! Nandito na tayo sa arrival area. Yan. Saan ito ibibigay, ma'am? Paglabas eh. Ay, okay na. Thank you. So, antayin natin yung baggage. Bye. Patay ng postcard. Bigat mga kalong Bisaya. Tama natin yung postcard. Kasi mabigat yung dala ko. Iyon.
Antayin na lang natin yung bagahe. Yan na. Ano yung sa akin? Ay, hindi yun sa akin. Kasi yung bagahe ko, nakaano lang siya. Nakaganito. Nakabag. Nakaganyan lang. Kasi hindi pantay-pantay na yun. Ang bigat. Wait lang, tawagan ko lang. Tawagan ko lang guys yung mundo sa akin. Papa. Tawagan ko lang. Ito. Tawagan lang. Wala pa. Wala pa pala. Pa, saan ka na? Hello. Dito na yung pa. Saan ka na pa? Hello, saan ka na ba? Oo na, di ka pa nandito, wait lang pa. Sige, wait lang. Hindi ka parehas nung sa akin eh. Hindi pala. Pag naantay ko yun. Ayun, yung sa akin. Yun o. Yun yung kulay black. Wala, bakit parang nabutas? Ito yung nabutas. Ayan, so kukunin ko na yung ating bagahe. Sa mga kadang-dang. Agoy! Yan, tingnan mo, nag-iba na yung puso. Tara, let's go! Ay, sorry. So, lalabas na tayo. Antayin natin si Papa. Ito na siya. Hello sir, good afternoon. Kailangan pa ba yun? Yung Yes QR? sir, kung meron sir, pero kung wala, okay lang. O wala pa mo. Sige, papunta saan tayo dito sir? Eastern. Saan sa Eastern sir? Paranas. Paranas, Eastern Samar? Eastern Samar. Paranas, Yes, yes. parang hindi sir Eastern Samar, Western. no? Western. Yun, Oo, Western. mali ang bunganga ko. Wala yun, sir. Sige. Oo. Okay, thank you sir. Thank you so much. Okay sir, ingat. Ayan, nakalabas na tayo. Tingnan mo yung dala ko, parang galing palengke. Sige. Antayin ko lang yung mag-ano sa akin. May naantay lang ako.